Nampake ang sukap makalonos yang minarap Ingluwanag balag-balag Ayugong na mahal ko, bakit sakit mo na ako? Enak ang melonos ka, ulawan mo na ilong ako. Nung nalibras ng palit mo. Sa tangi mo abyanan kitang ka na kong sinisip bigla mo na kong niwangan bigla mo na kong niwangan di sakit yung palasanan kitinaging iyarapan No ibiliging marawa Kitang ka na kung pekiba Ngukol ko ka sukat harapan ko kumpas-kumpas Lokong amok akong bingkas Malawak ang gingkas ko at kekasamit ko lang ko. Hindi wakala sabihan mo normali, bakit may pasto? Di sakit din palimpo ko. Magyabang, may isabihan Titingin, Tindi nung mapansin ka kitang mahal kung palamara. Di ako tigala, dapat nakakuran kita. Kanitang alayang ibig Jesus ang inulawin patuyag na nung miyulit patuyag na nung miyulit Bistakan di kita sakit ibinabay sumangit Ketitingan wakatawo Kasabakan adeng lelong Eskribas at pariseo Tinalakan lang milon mo Narangging kas mga manong Ramdam ka po, pipesempon, ninikinig, kekendalo. Ganitang Jesus sa pusong dapat na puno sa tuntong. Kalas na nasa maragon, ete po ayayin nagpas, ipisang talang malasan. Di sayang palyang molang lete maglumasog na, isog lingin ipalaban. Dinagan ng mikanata Kaipas at ang palasan Ay gana, kahopong ka Anino, pakiramdaman Dapat mong kawalaluan Bakit saya kanong-utol Kaniting miwat ang somo Kay kadengin ang mindalong kalulun na kanda puso Nagtototli pa ng anol Inala kanya ang umiko sa tiyamata ay alamin sa kana baka
Ay Diyos kaniting bagay, Ilmunin sabihan anak na pagtunin. Ning Diyos ang makakaya.